Hi guys! Good afternoon, good morning. Ayan, natapos na. Dininga side, nahumana na to siya og pananom. Mauna na siya ang finished product. Sa atong binhi, to natanom na siya guys, oh. Ayan, dito na tayo. Nandito na tayo. Ang ganda ng sikat ng araw. Ayan. Ayan. Ito, nataniman na. Ang ganda. Ayan. Sa banda dito, ito sa kabila yung pinakamalaki, ayan. Ito siya. Yan, tingnan natin kung walang bungal-bungal ang pagkatanim. Minsan kasi guys, medyo yung makina natin, yung planter, may mga ngipin doon na hindi gumagana. Ayan, ang ganda naman, walang mga bungal-bungal. Ayan, diretso. Ayan, ganda. Maghihintay po tayo na mga ilang buwan. May, June, July, August, September, October. October po magsisimula na po ang harvest season natin dito. Ayan. Nasa 5 o 6 na buwan. Sa isang taon, isang beses na po tayo magtatanim. Kasi mayroon tayong 4 na season dito sa Japan. Mayroong spring, summer, autumn, and winter. Di kagaya sa Pilipinas, ilang beses magtatanim. Sa Japan po, nasubukan na nila na magtanim 2 beses magtanim sa isang taon, pero hindi kinaya ng panahon. Kaya magsimula po tayo ng tanim ng spring, mag-aani po tayo ng autumn. Ayan po, ang ganda po ng tanim natin ngayon. Sana maganda ang ani at sabayan ng magandang panahon, at dasal ng ating Panginoong Hesus na meron tayong magandang bigas na kakainin. Ayan. Salamat po sa inyo guys at sinamahan nyo pa rin ako hanggang dito. Sana tuloy-tuloy po ang mga videos natin sa pag-update ng aking ating mga binhi, ng ating palay hanggang sa maging kanin na po siya. I-update ko po niyan sa inyo at ipakita ko po sa inyo kung paano po ang pagtatanim, pag-harvest at pag-aalaga ng mga palay po natin. Okay, that's it guys. Thank you so much. Thank you for watching guys. Marami pong salamat sa inyo. Sa mga hindi pa nakapag-subscribe kay Inday Abel Bisaya, please like and comment and click the subscriber button and notification bell all. Thank you so much. Love you guys. Bye-bye.